few, the proud Philippine Marines. And electronic warfare. Samahan po ninyo kami sa ating pagbisita sa BRP Antonio Luna. Ako po si Major Luzelle Lara at ito po ang inyong Kawal. Ang FF-151 ay ipinangalan mula kay General Antonio Luna, isang dakilang Pilipinong general na nakipaglaban sa iba't ibang digmaan para sa kasarinlan ng ating bansa bago ito nasawi noong 1899. Noong unang panahon, si General Luna ay kilala bilang isa sa mga pinakamatapang na general ng bansa. Ang BRP Antonio Luna o FF-151 ay isang Jose Rizal class frigate na binuo ng Hyundai Heavy Industries na mula pa sa South Korea. Sinimula ng konstruksyon nito noong May 2018 at matagumpay na naglayag papuntang Pilipinas noong Pebrero 2021. Ang BRP Antonio Luna ay may kapasidad na umaabot ng 2,600 tons. May haba na 251 feet at kayang maglayag sa bilis na 25 knots at may cruising range na 4,500 nautical miles at 50 knots. Ang FF-151 ay binubuo ng humigit kumulang 100 na crew members na nagsanay mismo sa South Korea para sa nasabing barko. Dahil sa makabagong sensor, armas, at kakayahang pandigma nito, masasabing ang BRP Antonio Luna ay ang pinakamalakas at pinakamodernong barko ng ating hukbong dagat kasama ang FF-150 BRP Jose Rizal. Mga katropa, magbabalik pa po ang inyong Kawal. The commissioning of the BRP Antonio Luna and their sister ship BRP Jose Rizal marks the advent of our future fleet towards having a modernized and multi-capable Philippine Navy, one that is ready to respond to the increasing and emerging threats in our vast archipelagic nation. Tulad ni General Antonio Luna, naway maging simbolo ang barkong ito ng kagitingan. Kagitingan ang nagsalba sa ating bansa mula sa dayuhang mananakop. Ito rin ang kailangan natin para mapanatili ang tunay na kalayaan at kasarinlan at makamit ang ating hinahangad na kapayapaan at kaunlaran.
May General Antonio Luna's bravery and patriotism inspire the officers and crew of this new ship as you prepare for your future sail. Mabuhay ang hukbong dagat ng Pilipino. Save more with LG Dual Cool. With twin rotary compressors that efficiently work together to give you 70% more savings. Better than non-inverter aircons. LG Dual Cool. Dual inverter for dual savings. Para sa healthier, whiter, mas makinis at moisturized na skin, mag-Mestiza soap. Gawa sa 100% all-natural fruit and vegetable extracts at 33% virgin coconut oil. Mestiza soap. Also available in Mestiza Prime variants. Kung hanap nyo ay natural na lunas sa inyong karamdaman, buksan ang isipan at palawakin ng kaalaman. Sasagutin ang inyong mga katanungan at magbabahagi ng mga kwento ng kagalingan. Ako po ang inyong lingkod, Dr. Edinel Calvario. Hayaan niyong samahan ko kayo tuwing Sabado at Linggo, alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa Hiling Galing, live dito sa UNTV. Manibela. Sa ating pagbisita sa FF-151, BRP Antonio Luna, sinamantala natin na ikutin ang buong barko. Siyempre, ang una naming pinuntahan ay ang makabagong FF-151 weapons system. Talaga namang nakakamangha ang surface-to-air missile capability nito. First time po namin makapasok sa isang bagong barko at masasabi naming ang ganda ng mga amenities ni BRP Antonio Luna. Maging sa tiles at flooring at sa mga iba't ibang rooms, halatang amoy bagong-bago pa. Habang abala kami sa pag-iikot, ang mga mandaragat naman ay nakaalerto
para sa isasagawang Special Sea Detail Exercise. Magandang araw mga katropa. Welcome aboard to BRP Antonio Luna FF-151. Ako nga pala si Ensign Alan B. Tanyagras, Philippine Navy, the Missile Officer. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang isa sa capability ng ating barko, ang surface-to-air missile. Meron tayong naka-install na dalawang surface-to-air missile sa magkabilang dako ng barko. Itong surface-to-air missile na ito ay nakadisenyo para protektahan ang barko sa anumang uri ng air threats, especially sa anti-ship missiles, combat aircrafts, helicopters, unmanned aerial vehicles, and even small surface vessels. Magandang araw mga katropa. Ako nga pala si Gunner's Mate 3rd Class Glenn D. Daclis, 882230 Philippine Navy. I am a torpedo specialist. So yung ating torpedo launching system dito sa ating barko ay mayroon siyang torpedo triple tube, which is tatlong tube, port and starboard. So 6 na tube siya. Yung kanyang capability ay kaya nang umabot ng about 11,500 yards in a low speed, and in a high speed kaya niyang umabot ng 9,000 yards. So yung barko natin ngayon ay capable na tayong mag-conduct ng anti-submarine warfare. So, yung na-acquire natin na torpedo launching system ay hindi lang siya basta-bastang torpedo, kundi isa siya sa mga modern torpedo launching system. Compare sa other na mga torpedo, so siya ay activated electronically. Unlike previous torpedoes are activated with saltwater activation. Ako nga pala si Gunner's Mate 3rd Class Officer in Pulido, Philippine Navy, 76mm Super Rapid Multi-Feeding Gun Specialist. Ang pangalan ng ating baril ay 76mm Super Rapid Multi-Feeding Gun na ang dinisenyo ito para sa anti-air warfare, lalong-lalo na sa anti-missile and then anti-surface, at ginagamit din siya sa naval gunfire support para sa ating ground force na Marines at Army. Tinatawag itong super rapid dahil may kakayahan itong mapapaputok ng 120 rounds per minute. Ang ammunition nito o bala ay umaabot sa 15.9 km at meron din siyang tinatawag na extended range ammunition na umaabot ng 20 km. At tinawag din natin na multi-feeding ito dahil mayroon siyang dalawang magazine na ang magazine na ito ay pwede nating maglagay ng 38 rounds bawat magazine na kahit anong klase ng ammunition, pang anti-air or anti-surface at pang anti-personnel, pwede natin siya ilagay, and then yung system natin or yung operator at pag namili siya or kailangan natin ng anti-air, automatic yung system namimili siya kung ano yung kailangan niyang gagamitin na ammunition. So hindi na natin manually pipiliin kung alin ang gagamiting ammunition. Samantala naman mga katropa, ito naman yung Aselsan 30mm Smash na tinatawag din na secondary gun ng ating barko, ay ginagamit pang surface target and pang air target. Ito rin ay kinokontrol ng operator sa kanyang control console. Okay mga katropa, ngayon nandito na tayo sa surface to air missile natin. I-discuss ko ngayon yung mga parts ng missile. So una, yung turret. Itong turret, dito malalaman kung saan yung firing sectors niya or angle niya, training angle and then the elevation angle. Then next naman is yung sa missile launcher natin. So si missile launcher naman, dito malalaman
kung anong ammunition ba yung naka-load sa kanya, kung pang training ba, kung operational siya, or dummy round lang yung sa missile launcher. Sa guidance systems niya naman is passive infrared homing guidance. So, ibig sabihin, once na makaka-detect siya ng hit, yung missile na mismo yung pupunta dun sa may target. Then next naman is yung sa thermal imager, siya naman yung in charge para sa tracking and identification ng target, even daytime or nighttime. Sa ating pagbabalik, mas kilalanin natin ang mga mandaragat ng FF-151 BRP Antonio Luna. Organic acai has very high levels of antioxidants and essential nutrients that help keep your immune system strong. Organic acai premium blend and freeze-dried capsules daily to help increase your resistance against harmful viruses. Keep yourself and your family healthy and protected with Organic. Mahalagang paalala, ang Organic Acai Premium Blended Freeze-Dried Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Save more with LG Dual Cool. With twin rotary compressors that efficiently work together to give you 70% more savings. Better than non-inverter air cons. LG Dual Cool, dual inverter for dual savings. Alamin ang alternatibong solusyong maaasahan sa natural at holistic na paraan. Sasagutin ang inyong mga katanungan at magbabahagi ng mga kwento ng kagalingan. Ako po ang inyong lingkod, Dr. Edinel Calvario. Hayaan niyong samahan ko kayo tuwing Sabado at Linggo, alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa Hiling Galing, live dito sa UNTV. Mga katropa na isa sa mga parating abala sa loob ng barko ay ang mga ship kitchen personnel o tinatawag na commissary steward. Sila ang mga nangangasiwa sa pamamalengke, pagpaplano ng menu at ang mismong pagluluto nito. Ang mga pagkain sa loob ng barko ay nakabase sa bawat dietary requirements ng ating mga mandaragat. Hindi biro ang araw-araw na pagpaplano at pagbabalanse ng nutritional requirements ng ating mga mandaragat para manatili silang malusog at malakas habang naglalayag. Ang FF-151 ay mayroong 3 dining area sa loob ng barko. Para sa may mga rank na seaman, sila ay kumakain dito sa mess hall na nasa main deck.
Sa PO Mess Hall naman ay para sa mga petty officers at wardroom para sa mga naval officers na nasa O1 deck. Maliban sa mess halls, ang ating barko ay may tinatawag ding ship store. So, nandito po tayo ngayon sa ship store. Ang ship store po is for us to be able to provide basic and necessary commodities to our crew and at the same time to our passengers. So, kung makikita nyo po, nagbebenta kami ng snacks, kape, toothbrush, deodorant, or kung ano man po yung mga kailangan ng mga crew na basic needs in case na ma-deploy kami sa malayo. So, ang ating ship store manager nandito din po. Makikita nyo mga snacks usually and drinks para sa crew and para sa passengers. Isa sa mga nakakamanghang nakita ko sa loob ng FF-151 ay ang mga babaeng mandaragat na talaga namang handang makipagsabayan sa mga kalalakihan. Saludo kami sa inyong mga huwanang mandaragat. Ako po si Lieutenant Junior Grade Krishna Pulido, Philippine Navy, ang designated mess officer ng FF-151. Isang karangalan bilang isang babae ang mapabilang sa original crew ng FF-151. We are way past the time that the organization is purely dominated by men. As the Navy progressed into being a multi-capable force, the talents and skills of females are also recognized. Sa katunayan, 7 kaming females ang assigned ngayon dito sa BRP Antonio Luna FF-151. Ang ating anti-surface warfare officer ay babae. Meron din tayong electronic technician na babae and gunner's mate na babae. Rest assured, we will perform and do our best to serve our motherland. Huwana para sa bayan. Magandang araw mga katropa. I am Seaman First Gunner's Mate Diana Jean N. Reblora, 916595 Philippine Navy, a first female senior gunner's mate of FF-151 Antonio Luna. My billet here at Antonio Luna is 76mm and gun operator specialist. 76mm is anti-aircraft and anti-missile defense weapon system of BRP Antonio Luna FF-151. Hi mga katropa, ako naman po si Seaman First Electronics Technician Jeff Ana Abuan, 916566 Philippine Navy. Ang bilit ko dito sa barko ay Electronics Technician at kasalukuyang operator ng ating Radar Electronic Support Measure or RESM. Hello mga katropa, ako nga pala si Yeoman 3rd Class Gladys V. Shubal, 879525 Philippine Navy. Ang bilit ko pala dito is Yeoman, kumbaga sa civilian term, administrative clerk. Kumbaga kami yung nagki-cater sa lahat ng papers ng mga personnel dito kasi hindi naman lahat ng personnel na aasikaso nila yung mga admin requirements nila. Bilang crew ng FF-151, very challenging. Bakit ko nasabing challenging? Kasi makabago, equipments pa lang, sobrang ganda na. Sa ating pagbisita sa BRP Antonio Luna, nasaksihan natin ang naisagawa nilang Special Sea Detail Exercise. Sa pagtunog ng sirena, lahat ng mandaragat ay dali ang komisisyon sa kani-kanilang pwesto. Special Sea all hands, Special Sea Detail Station. Ito ay parte ng regular na pagsasanay sa lahat ng crew members. Nakita namin na napakabusisi pala ng proseso ng pagkalas ng mga linya sa pier at ang pagdaong nito. Kaya naman, regular na ginagawa ang isa sa evolution drills na tinatawag nilang Special Sea Detail Exercise. Lahat ng mandaragat ay alerto. Lahat ay may kanya-kanyang stations, duty at provisions. Mula sa pagpapaandar ng makina at generators,
pag-switch ng radars at sensors hanggang sa mismong pagtanggal ng linya sa pier. Pasa-pasa po ang mga commands mula sa ship's bridge kung nasaan ang kapitan ng barko hanggang sa main deck maging sa mga lower decks nito. All hands manning, all stations man are ready, all navigational equipment running. We are now ready to go on the vessel. Bridge side. Bridge side. We can run the so special solitary set, all stations, monitoring, all navigational and machinery equipment started. FF1 Type 1 is ready to get underway now, sir. Very well. Bridge side. This is your captain, I have the on. Sa mga ganitong pagsasanay, napapanatili ng bawat mandalagat ang kani-kanilang kaalaman at kasanayan sa buong operasyon ng barko. Manatiling nakatutok, magbabalik po ang inyong kawal. Today marks another milestone for the Philippine Navy, the arrival of the BRP Antonio Luna. This is the second missile-capable warship in the Navy's inventory. The most modern surface combatant of the Philippine Navy. It will be replacing the aging fleet assets and improve the capability of the Philippine Navy's offshore combat force. BRP Antonio Luna has a primary role of conducting anti-air warfare, anti-surface warfare, anti-submarine warfare, and electronic warfare operations. The Navy is a very proud, the best of the best sailors in the world. Ako po si PFC Eugene Almojero 915201 Infantry Philippine Army, assigned 62nd IV. Dati akong NPA, bilang NPA, namumuno ako sa squad at minsan nasa taas na level ng organisasyon. Nandito ako para gusto kong ipakita at iparamdam ang pagiging isang sundalo, kung paano patakbuhin ang buhay at ang paano ipakita sa mga kasama na ang buhay bilang normal at nasa bayan. Pasalamat Pinas na binigyan kami ng chance na magbago at bumalik mismo sa sabak ng gobyerno. Ako si PFC Almojero, ito ang buhay sundalo. Leadership brings out the best in us. We become the best versions of ourselves, leading by example. A leader doesn't just strive to make a living, but aspires to make a difference. Destiny waits for no one, and the choice is yours to make. Don't wish. Become. Save more with LG Dual Cool. With twin rotary compressors that efficiently work together to give you 70% more savings. Better than non-inverter aircons. LG Dual Cool, dual inverter for dual savings. So many Filipinos have gout. Sa katunayan, isa ang Pilipinas sa may pinakamaraming kaso ng gout sa buong mundo. At kapag ang gout ay sumumpong, talaga namang mamimilipit ka sa sakit. Kaya iwasan ang anumang maaaring magbunsod ng gout attack. Alamin ang risk factors at triggers ng arthritis na ito. Manood ng Doctors on TV ngayong linggo, alas
alas 11:30 ng umaga. Dito lang sa UNTV. Mahina ang immune system ay kasama sa high-risk na grupo kapag nagkasakit ng COVID-19. Isang paraan para mapalakas ang immune system ay ang pagkain ng prutas, gulay at fruit crops. Ang patatas ay inirerekomenda ng National Nutrition Council dahil sa mataas na vitamin C nito na makatutulong magpalakas ng immune system. May taglay din itong zinc, vitamin B6 at isang uri ng alkaloids na mahalaga sa maayos na paggana ng immune system. Tandaan na ang tamang pagkain ay makatutulong labanan ang sakit. A reminder from UNTV, your public service channel. Mga katropa, BRP Antonio Luna or FF-151, si Captain Charles Merrick Villanueva. Sir, magandang gabi po at welcome sa ating programang Ang Inyong Kawal. Magandang gabi, Lucel, at sa mga nakikinig at nanonood ng Inyong Kawal sa UNTV, magandang gabi po sa inyong lahat. Sir, unang-una po, gusto ko pong i-congratulate kayo dahil kayo po ang naitalaga na commanding officer ng BRP Antonio Luna, ang pinakabagong frigate po ng ating Philippine Navy. Maraming salamat, Lucel. It is an honor for us and it is an honor for my team to be aboard BRP Antonio Luna FF-151. Sir, this is a brand new frigate na galing pa po ng South Korea at ang dami niyang capabilities and we had the privilege of going around. Naturo po kami sa loob ng ating warship. And what do you think is the significance or impact on having this latest capability for the Philippine Navy? Unang-una, Lucel, it is a realization for the Philippine Navy in its vision of having a modern and multi-capable naval force. So ito ay nagbibigay ng kakayahan sa Philippine Navy for anti-air, meaning mga threats na nasa himpapawid, anti-submarine sa mga threats na nasa ilalim ng dagat, at gayon din ang anti-surface warfare or nasa ibabaw ng dagat. So ito rin ay may kakayahan ng electronic warfare or pakikipaglaban sa pamamagitan ng elektronikong pamamaraan. So again, ang mga kakayahan na ito ay bago para sa atin at ito po ay realization of the vision of the Philippine Navy to have a multi-capable naval force. Sir, maaari niyo po bang ibahagi sa amin bakit po napili ang Antonio Luna sa pangalan po ng ating barkong ito? Si General Antonio Luna ay isa sa ating fiercest general nung kanyang kapanahunan. So siya po ay lumaban sa Philippine-American War at siya ay nakilala sa kanyang kagitingan at katapangan sa pakikipaglaban. Ang kanyang military strategies at ang kanyang bravery in action ay isa sa ina-admire ng kanyang mga nakalaban mismo. So ito po ay isang fitting tribute para kay General Antonio Luna, being one of our fiercest general, and ito po'y karangalan para sa BRP Antonio Luna na may pangalan para sa kanya ang isang barko ng Philippine Navy. Sir, ang BRP Antonio Luna po ba ay operational na ngayon? Pwede na po ba siya maglayag at mag-conduct ng naval operations? Ito po ay na-commission na. Ibig sabihin po nun ay ready na po ito. Handa na po ito para tumanggap ng mission na anuman ang i-assign na task ng ating higher headquarters. Ang kasundaluhan po ng BRP Antonio Luna ay nagsanay upang magamit ang equipment ng ating barko. Ito ay may kakayahang mag-perform ng mga missions na required ng higher headquarters. Among others, ito po ay expected na mag-perform ng mga regional operations sa ating mga exclusive economic zones at may kakayahan din to na mag-perform ng search and rescue operations. Gayon din po ang pag-perform ng humanitarian assistance and disaster relief operations. Ito rin po ay may kakayahan for international defense and security engagement, meaning pakikipag-ugnayan po sa ating mga maritime interests in the Indo-Pacific region. Sir, we can consider having the BRP Antonio Luna as one of the milestones in the Philippine Navy and for the armed forces of the Philippines. Tama, Lucel. At
katulad nga ng nabanggit ko kanina, ito ay realisasyon sa aming vision of having a multi-capable naval force. At ang mga kakayahan nito ay isang malaking pagbabago para sa aming para sa Philippine Navy at sa Armed Forces of the Philippines in general. Sir, having this world-class capability, meron po ba tayong mensahe sa ating sandatahang lakas ng Pilipinas at sa ating presidente na nagbigay po sa atin ng itong capability? Unang-una, nagpapasalamat kami kay Lucel, sa ating Pangulo, President Rodrigo Roa Duterte, sa kanyang pagsuporta sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines at ang Philippine Navy in particular. Gayon din po ang mga sambayan ng Pilipino sa patuloy na pagsuporta sa Philippine Navy. Makakaasa po ang sambayan ng Pilipino, ang BRP Antonio Luna, ay gaganap ng kanyang tungkulin upang mabantayan at maproteksyonan ang ating mga karagatan at ang maritime interest natin sa Indo-Pacific region. Ayan po mga katropa, nakapanayan po natin ng Commanding Officer ng BRP Antonio Luna FF-151, si Captain Charles Merrick Villanueva. Sir, muli maraming salamat sir sa napakalaking oportunidad na mapasyalan po namin at makita po ng buong sambayan ng Pilipino ang pinakabagong capability ng Philippine Navy. The entire Filipino people, we wish you fair winds, clear skies, and following seas. At more power po sa lahat po ng crew ng BRP Antonio Luna. Maraming salamat, Lucel, sa pagkakataong ito na ma-showcase ang BRP Antonio Luna sa inyo at sa sambayan ng Pilipino. AFP, you can trust. Ano-ano nga ba ang mga tradisyon na sinusunod ng ating mga mandaragat sa loob ng barko? Aalamin natin yan sa pagbabalik ng Ang Inyong Kawal. What is a soldier? You see them in the news. You see them in video games, in TV, movies, the internet. We see the action, amazed at the equipment, in awe of the skills. But what is a soldier? What lies behind the guns, the bullets, the gear? An ordinary human being. Just like you. An ordinary person that will become the country's best, the country's brightest, the country's heart and soul. A nation's servant whose honor is to serve the Filipino people. A protector whose duty is to lead in times of trouble. A noble warrior that has chosen to push themselves to being the best that they can be. An ordinary Filipino, just like you, that has chosen to serve, lead, and whose extraordinary actions can inspire a nation. What is a soldier of the Philippine Army? An ordinary Filipino called to do extraordinary things. A human being with heart and soul. A warrior with a noble code. A protector of our freedoms. A Filipino hero. And you could be one too. A soldier of the Philippine Army. Serve, lead, inspire. Find your calling here. Join the Philippine Army today. Serving the people. Securing the land. Gaano ba tayo kahanda sa posibleng pagdating ng isang sakuna? Taon-taon nasa 20 bagyo ang dumadaan sa ating bansa. Di na rin bago sa atin ang mga pagbaha sa panahon ng tag-ulan. Bawat araw din may napapaulat na mga sunog, pati na ng mga pagyanig ng lupa sa iba't ibang lugar.
Dito sa Metro Manila, pinaghahandaan natin ang posibleng pagtama ng isang malakas na lindol na kung tawagin ay The Big One. Gaano nga ba tayo kahanda kung may dumating na sakuna? Meron na ba tayong first aid kit, go bag, o kaya naman emergency plan sa ating mga tahanan? Manood ng Lifesaver upang matuto ng disaster preparedness at malaman ang mga dapat gawin kung sakaling dumating ang isang sakuna. Tandaan, mahalaga ang kaalaman at abilidad. Para sa oras ng kalamidad, ikaw ay Lifesaver. Ang paggawa ng mga kantang papuri para sa ating Panginoon ay pagpapakita ng ating pagmamahal sa Kanya. Manood po kayo ng A Song of Praise Music Festival every Sunday, 7 p.m. here on UNTV. Sa mga frontliners po natin, kami po ay nagpapasalamat at kumikilala sa inyo pong mga serbisyo at sa inyong mga sakripisyo. Makakaasa po kayo na kami ay tutugon sa inyong mga panawagan at sa panawagan ng pamahalaan na we should stay at home at gawin ang mga kaukulang protective measures against COVID-19. Kasama po kayo sa aming mga pananalangin sa Diyos na maingatan kayo at ang inyong mga mahal sa buhay. Salamat sa Diyos sa pagkasangkapan ng Panginoon sa inyo upang tuluyan tayong manaig sa laban na ito. Salamat, mga frontliners. Mga paraan para mabawasan ng stress habang may krisis. Normal lang ang makaramdam ng lungkot, stress, takot o galit sa kasalukuyang krisis. Ito ang ilang paraan para harapin ito. Panatilihing malusog ang katawan sa pamamagitan ng proper diet, tamang oras ng pagtulog, exercise with social distancing at pakikipag-usap sa mga mahal sa buhay. Umiwas sa paninigarilyo, pag-inom ng alak o paggamit ng droga. Mag-ingat sa fake news. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang source tulad ng WHO at DOH. Libangin ang sarili at maging produktibo. Makatutulong ito para mabawasan ng stress habang may krisis. Higit sa lahat, huwag kalimutang manalangin sa Diyos. Kailangan mo ba ng health professional na makakausap? Tumawag sa National Center for Mental Health sa mga numerong ito. A reminder from UNTV, your public service channel. Okay mga katropa, tayo naman ngayon ay papasok sa bridge ni BRP Antonio Luna. So isa siya sa mga merong restricted access, so kailangan ng security na tulad nito. Okay, nandito na tayo sa bridge ni BRP Antonio Luna FF-151. And dito naman sa bridge makikita natin ang mga equipment sa navigation. Meron tayong throttle na tinatawag which is used to move the ship forward or backwards. Okay? Dito naman tayo sa steering control unit kung saan ang barko ay pwedeng lumiko ng pakaliwa or pakanan. And dito naman makikita natin yung S-band radar. So makikita natin yung mga contacts sa paligid ng dagat. The same yung function niya sa S-band radar. And dito yung electronic chart display natin or ECDIS. So dito natin pinaplano ang ruta natin kung saan tayo pupunta. The Philippine
Philippine Navy, among the major services of the Armed Forces of the Philippines, is endowed with many unique customs and traditions and protocols being strictly observed and implemented. More so if a sailor is on board its ship and vessels. Kaya naman mga katropa, pag-uusapan natin ang iba't ibang unique customs and traditions ng Philippine Navy. At kasama po natin ngayon ang Executive Officer ng BRP Antonio Luna, si Commander Jim Ares Alagao. Sir, magandang hapon po at welcome sa ating program. Major Lou, magandang hapon din sa mga tagapakinig, tagapanood, magandang hapon. Sir, ano po ba ang mga customs and traditions na ino-observe po natin, lalong-lalo na pag nasa loob ng barko? Okay, so ang mai-share ko na very peculiar sa Navy ships is yung tradition natin ng pagsasalute. So there are a lot of schools of thought as far as the origin of saluting is concerned. One is we salute to show that we are harmless. So back in the day, we show our hands, that we have no weapon. And then the most common among these schools of thought is to show respect, courtesy among fellow knights during the days of chivalry. So as the Navy progressed, we have our own traditions na. So, and also back in the old Navy days, the captain of the ship is given high regard. So he has the sole authority to let somebody in or out the ship. So when you combine both the saluting and the power of the captain, we have the tradition of the Navy now which is being practiced. So before you go inside the ship, as you step on the gangplank or ladder ng barko, you have to stand at attention and salute the national ensign or yung flag ng Philippines. And just before you step inside the ship or boat, and after you salute the national ensign or the flag, you have to salute the officer of the deck of the ship and ask permission to come aboard. In the same manner, if you want to leave the ship, you have to salute the officer of the deck and ask permission to leave the ship, and just before you step outside the ladder or yung gangplank, you have to face the national ensign again and salute the national flag. Sir, just like to clarify, because kanina sir, nag-ikot po kami sa ship and we have observed your sailors, whenever they go out of the ship, when they leave the ship, pagbalik nila, every time, nagsasaludo sila. So, that's not only one time, every morning or the afternoon. So, every time po yun, napapasok sila ng barko. Yes, correct, Major Lou, no? So, nasa, kumbaga, DNA na po namin ng mga nasa Navy, na every time you step outside the ship, we have to salute the officer of the deck and the national ensign. Ganon din pag papasok. So, every time yan. Sir, napansin ko rin po sir, dun po sa gangway, papasok po ng ating ship, ay may duty na sundalo po doon, sir. So, we render salute whether the soldier is an officer or a seaman. So, regardless of the rank, nagsasaludo po tayo, sir, pagpasok. Okay, so just like sa sinabi ko kanina, back in the day, the captain has the sole authority of whoever goes in and outside the ship. Today, the duty officer of the deck or the duty na enlisted personnel, he's the representative of the captain of the ship. So that is why we salute kung sino man yung duty sa gangway. Sir, aside from the customary hand salute, there are other different forms of salute being observed here in the ship. Even the ship itself, whenever there are other vessels or passing ships. So ano po yung mga salute na yun, sir? Okay, so being a commissioned vessel ng Republic of the Philippines, lahat ng commercial vessels, pag nakasalubong sa dagat, is they have to render a salute by dipping the flag. So mauna yung, halimbawa, commercial vessel, so ibababa niya yung flag niya, and as a response, the Navy vessel or commissioned vessel, either from the Coast Guard or the Navy, is magbababa din ng flag niya. And then siya yung maunang mag-aangat ng flag, and then mag-aangat na rin yung commercial vessel na nakasalubong. Alam niyo ba mga katropa that the Philippine Navy regard their ships, ang mga barko po natin, ay bilang babae
bilang woman or lady. At alamin po natin, ano po ang wisdom behind that? Sir, baka may sagot po tayo dyan? In the old Navy days kasi, yung mga barko natin is alagang-alaga ng mga tripulante niya, yung crew and the captain. So, they treat the ship as yung mother nila. So, talagang mahal na mahal nila yung ship. So, kaya nagiging she. So, ganun din sa kahit na anong service, yung mga sa Air Force, babae din yung pagtrato nila sa mga airplanes nila. Even kung may mga sasakyan tayo ngayon, so binibigyan natin ng high regard yung barko na tinuturing natin na isang nanay natin, kapatid na babae, kaya naging babae yung tawag natin. Yun naman pala mga katropa, the ship is being likened to a woman because the woman, like the ship, should be cared for, should be loved, and well-respected. Sir, isa rin po sa mga na-observe po namin na very strictly implemented is the custom on the captain's chair. Okay. Sir, would you care to expound on that? Okay. May connection din siya sa kwento ko kanina na yung power ng captain ng barko noong araw is napaka-absolute, no? So, hindi ka pwedeng pumasok, hindi ka pwedeng lumabas without his authority. And in the same manner, yung upuan niya ay walang ibang makakaupo kundi siya lang. So, it connotes his full authority of the ship. Siya yung siga ng barko. Mga katropa, isa rin po sa mga napansin namin nung kami andito sa loob ng BRP Antonio Luna, ang lahat po ng mga commands ay Tagalog or nasa wikang Filipino. Sir, parte po ba yan ng ating tradisyon dito sa loob ng barko? And as the Navy became modern, we were able to send ships abroad for foreign deployments. So one of the reasons na we have to make our announcement in local language is for security purposes na rin. Sir, maraming salamat po sa pagkakataon na makapasok po kami at makita natin yung bridge ng BRP Antonio Luna at syempre po para makilala po lahat po ng crew. Maraming salamat po sa inyo, sir. Thank you din, Major Lou. And sa ating mga kababayan, makakaasa po kayo ng inyong BRP Antonio Luna FF-151 ay gagampanan niya ang lahat ng mga misyon na ibibigay sa kanya. Mga katropa, ito po ang FF-151, ang barko ng Republika ng Pilipinas. Antonio Luna, handang-handa na maglayag at magsilbi para sa sambayan ng Pilipinas. Mga katropa, marami po tayong nasaksihan sa ating programa ngayon. Tunay ngang may pagmamalaki ang ating hukbong dagat at ang buong sandatahang lakas ng Pilipinas. We are the Armed Forces of the Philippines, source of national pride. Mga katropa, maraming salamat sa pagtutok at pag-antabay sa ating programa. Abangan nyo kami sa susunod na Sabado dito sa ating programa. Pilipinas, isang karangalan po na kayo'y aming mapagsilbihan. Ako po si Major Luzelle Lara at ito po ang inyong Kawal. AFP, you can trust. Mandaragat ako. Mandaragat ako. Mandaragat ako. Mandaragat ako. Mandaragat ako. Mandaragat ako. Ang inyong kawal magtatanggol sa inyo ang sandigan ng mamamayang Pilipino. Kagitingan, katapatan, kabayanihan, taglay ng kawal niyo. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino.